Amang Diyos na pinakamakapangyarihan sa lahat, na sa isang salita, nilalang ang mundo at patuloy na nangungusap sa sangkatauhan. Taos-puso ang aming pasasalamat, kaming mga naglilingkod sa bayan bilang online media broadcasters, mga mobile journalists at 10 ng aming mga kapatid sa pamamahayag. Pinupuri ka namin sa ipinagkaloob na malikhaing talino, kaalamang teknikal at kakayahang panaigin po ang katotohanan. Magtaglay po sana kami ng karunungan, matibay na integridad, malawak na pananaw at makatarungang mga desisyon sa aming mga tungkulin. Naway magsilbi po kaming tinig ng mga mahihina at hamon sa mga makapangyarihan, tagapaghatid ng kaalaman at kaliwanagan sa mga nagugulumihanan. Tulungan niyo po kami na magampanan ang aming mga propesyon sa pinakamataas na antas, lalo't higit sa panahon ng kasalatan, kakulangan ng oras at matinding kompetisyon. Patatagin niyo po kami laban sa mga tukso na sumang-ayon sa kung ano ang nakararami, maghaka-haka, makisama sa mali at ang magmadali. Tulungan niyo po kami, ang mga manonood, mga mambabasa, at mga taga-suporta na magampanan ng aming mga papel ng may talino at pangunawa ng ang katotohanan at kagandahan po ang manaig sa online media. Iniaalay po namin ang panalangin ito sa ngalan ni Jesus na tagapaghatid ng magandang balita, naghayag ng kanyang katotohanan at nag-alay ng kanyang sarili sa sanlibutan. Amen. Narito ang mga isyong dapat abangan sa Kamaong Asero. Pinay DH na nakapatay ng amo, binitay sa Saudi Arabia. Sandigan Bayan pinasasagot naman si Bong Revilla sa ipinasasauling 124.5 million pesos na plundered fund. Pamumudmud umano ng pera ni Singson sa Ilocos Sur, itinanggi. Final list ng COMELEC, 63 or 63 ang pasok na senatorial candidates. Pagpatay naman sa NDF consultant, mas nagpalabo sa peace talks. Mga Pinoy, dapat suportahan ang BUL ayon sa Catholic Educational Association of the Philippines. Manila Bay cleanup, hindi dapat mauwi sa reclamation ayon sa mga mambabatas. Residente o mga residente nag-agawan sa mga inanod na patay na pusit. Pensyon ng mga retirado at PWDs dadagdagan ng 1,000 piso. Tourist bus at truck nagkabanggaan sa EasyTex, 50 katawa sugatan. At PNP mas hihigpitan ang seguridad sa grand opening ng Panagbenga Festival. Live from the studios of Little News Philippines, Errol Dakame of Kamaong Asero starts now! Matured na ba at matatalino na ang mga botanteng Pilipino ngayon? Ulitin natin ang ating tanong, matured na ba at matatalino na ang mga botanteng Pilipino ngayon? Yan ang ating pag-uusapan sa pangdaigdigang broadcast ng Palatuntunang Kamaong Asero. At tama po kayo, ako na po ito si Errol Dakame.
Welcome sa panibagong episode po ng ating programa na live na napapanood sa ating digital platform ng Leader News Philippines, sa ating personal wall ng Errol Consulta na kami, at sa Pinoy Extreme Channel. It will be telecasted mamaya pong 5:30 hanggang 6:30 po ng hapon. Kasama po natin ang buong puwersa ng Leader News Philippines at mga katropa po natin sa Pinoy Extreme Channel. Pinalilipad na ang ating palatuntunan ni Clarence Andaya, habang ang ating operations head ay nakamonitor pa rin po sa atin, Engineer Oliver Licop. Kasama po natin ang buong puwersa ng mga tagapag-ulat natin, Leader News Patrol. At laman po ng ating palatuntunan siyempre, ang mga panayam sa mga taong dapat kausapin po natin, na taong mga nasa likod po ng mga isyu na dapat malinawan natin ang mga usapin na sangkot po sila. Magang nagpaparamdam sa ating palatuntunan si Konsihal Gani Oro. Paring Gani, mamaya babalikan natin yung pagkakapas lang, yung ambush, pagpatay kay Kapitana Crisel Beltran. At may inilabas na raw na pabuya, may inihanda ng pabuya daw ang City Hall na 5 milyong piso. Ayan, so kahapon, maalala po ninyo, kausap natin si Congressman Bingbong Crisologo, kandidato po sa pagka-alkalde at katiket ni Kapitana Crisel Beltran, at kandidata ho sa pagka-congresswoman sa Distrito 2 ng Quezon City. Sinasabi niya po ng walang kagatul-gatul na siguro ang motibo sa pagpaslang kay Kapitana Crisel Beltran ay ang politika! Demonyo ang nagpapatay kay Kapitana Crisel Beltran. Walang atraso, puros paglilingkod. Maayos makisama. Lahat pinakikisamahan. Magandang performance. In fact, last termer na kapitana, at ang balita po natin, napakalakas ang kanyang kandidatura, at sa lahat ng survey po ay siya ang angat na angat at lutang na lutang. Ito kaya ang dahilan kung bakit po siya napaslang o pinaslang, talagang pinatay, upang mapigilan ang kanyang tagumpay sa halalan. Bagay na iniimbestigahan po ngayon ng Quezon City Police District. Hiling natin na mabilisan naman po ng tropa ni Quezon City Police District Director Joselito Esquivel ang kanilang investigasyon, at madala sa kulungan hanggang sa mabulok ang pinaka-mastermind ng pagpaslang kay Kapitana Crisel Beltran. And we shout for justice for Congresswoman Crisel Beltran. Alright, diretso na tayo sa ating palatuntunan. Ang mga telepono po sa studio ay 0927-4942-175 at 0949-736-5000 kung ang gamit nyo naman po ay Suntalk and Texan Smart. Magkomento po kayo, sumali po kayo sa ating talastasan. Matured na ba at matatalino na ang mga botanteng Pilipino ngayon? O nananatiling tulad pa rin ng dati, na madaling suhulan, madaling bilihin, madaling takutin, madaling bayaran, madaling pilipitin ang paniniwala, bigyan lang ng kung ano-anong pabor, sapagkat marami po mga butante naman na kapag kahalalan, mabalitaan lang isang tao na nag-file ng kandidatura, aaraw-arawin ang pipilahan po sa kanilang mga bahay at opisina. Hingi dito, hingi doon ng kung ano-ano. Pambinyag, pang-birthday, pang-kasal, inauguration, pa-basketball, at kung anong ihihingi, lahat na lang ihihingi sa mga politiko. Nagbago na baga ang mga botante o tulad pa rin po ng dati? Yan po ang ating pag-usapan sa ating palatuntunan. Meantime, report muna ang ating panoorin. Report ni Nolan Ariola, one-stop service center daw para sa mga OFW. Palalakasin daw po ng POEA. Alamin natin ang balitang yan. Hatid na sa atin ni partner Nolan Ariola. Yes, Nolan, magandang hapon. Pasok ka.
Nagkaroon ng signing of Memorandum of Undertaking sa pangunguna ni Attorney Bernard Olalia, Administrator ng Philippine Overseas Employment Administration o POEA at 15 ahensya ng gobyerno sa layong padaliin ang proseso ng mga papeles ng overseas Filipino worker. Sa tulong ng One Stop Shop Service Center for OFWs o OSCO, maaaring mag-avail ang mga OFWs ng iba't ibang government services sa isang lokasyon lamang. Kabilang sa mga ahensya ng gobyerno na malalapitan ng mga OFWs dito sa OSCO ay ang 16 na ahensya ng gobyerno gaya ng Department of Foreign Affairs, POEA, OWA, TESDA, Professional Regulation Commission, Maritime Industry Authority, Home Development Mutual Fund, PhilHealth, SSS, Philippine Statistics Authority, Bureau of Immigration, NBI, Commission on Higher Education, Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority, PNP at BIR. Narito ang paliwanag ni Administrator Olalia. Ito yung ipo-formalize na natin yung ating cooperation between and among the different agencies na involved sa processing ng deployment papers ng ating mga OFWs. No? Lahat ng mga ahensya na kung saan kumukuha ng permiso, permit, mga licenses, mga certifications, yung ating OFWs will be housed, di ba? Dito sa POA. At ito ay in compliance with the directive of the President. No? Kaya meron tayong no less than 19 OSCO nationwide all over the country to assist the processing of our OFWs. Sir, gaano kahalaga po itong para sa mga OFWs? Napakahalaga nito kasi tulad nga ng sabi ni Presidente, ayaw niya na mahabang pila, ayaw niya na matagal na proseso, gusto niya madaliin lahat. Kaya ito, ginawa natin ito, pinatupad natin upang tugunan yung pangangailangan ng ating OFW at tugunan din yung tawag ng ating mahal na Presidente. Kaugnay nito, narito ang mensahe ni POEA Administrator Olalia sa ating mga kababayang OFWs. Sa ating mga OFWs. Kaya para sa kababayan natin mga OFW, kami po sa POA, sa Department of Labor and Employment, no, ay handa pong maglingkod sa inyo sa abot ng aming makakaya at gagawin po namin ang lahat upang sa ganon matulungan po kayo at may parating po sa inyo yung mga pangangailangan ninyo at kami po ay gagampanan naman namin lahat ng mga dapat naming obligasyon upang maipakita namin yung tungkulin namin bilang isang tunay na publiko servisyo. Mula nang mailunsad ang OSCO noong December 2016, umaabot na sa 206,000 mga OFWs ang nakapagproseso ng kanilang mga papeles sa tulong ng One Stop Service Center for OFWs ng POEA at Department of Labor and Employment. Mula rito sa lungsod ng Quezon, Nolan Arreola, Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you, Nolan, sa report na yan. Mabutit may ganyang pinaplano ang POA. Sana nga ma-execute po yan ng maayos na maayos sapagkat ang mga OFW ay siyang may pinakamalaking kontribusyon sa ating pambansang ekonomiya. Without them, tigbak ang ekonomiya po ng Pilipinas. Wala naman tayong export. Ang ini-export po natin ay mga tao mismo. Ayan. Tayo po ay malakas mag-export po ng mga domestic helper. Na ako nga po, personally, ipinananawagan ko po sa gobyerno na itigil na ang pag-i-export ng mga domestic helpers, especially sa Middle East, sapagkat ito pong sektor ng mga manggagawa natin, kababaihang Pinay, mga Pinay, na ginagawang alila katulong sa ibang bansa at ang tingin po ay hindi maganda at madalas sila po ang nasasadlak sa masamang kapalaran. Isa nga pong classic example sa ating balita ngayon. In fact, alam ko na po ito nung Tuesday pa lamang, nung Martes pa lamang alam ko na po na may isang DH na Pilipina ang binitay sa Saudi Arabia dahil sa pagkakapatay niya naman po sa kanyang amo. Ayan. Ang tanong dyan, bakit niya napatay yung kanyang amo? Siguradong may dahilan po yun na hindi niya kinayanan o nakayanan. Nga lang, alam niyo po, kapag ganyan na po ang sitwasyon na siya po ay napatunayang guilty at may napatay po siya, ay talagang magkakaroon po ng hatol
At madalas ang hatol po sa ganyang nakakapatay sa Middle East ay kamatayan din po. Yan ang masamang balita para sa mga OFW, ha? Kaya po't uulitin ko ang panawagan natin sa gobyerno, once and for all, itigil na natin ang pagpapadala, ang pagdideploy ng mga domestic helpers. Let's deploy professional workers, skilled workers, at never na ang mga domestic helper na madalas yan po ang nasasadlak sa kung ano. Sa pagbabalik po natin mga suki, kausapin po natin ang tagapagsalita ng Metro Manila Development Authority sapagkat may sinasabi po silang update sa exclusive motorcycle lane na kanilang balak ipatupad at ang pagpapatupad po ng uniform daw na anti-jaywalking ordinance at kung ano-ano pang napag-usapan po sa kanilang Metro Manila Council meeting sa araw pong ito. Sa ating pagbabalik, pagkalipas mo ng ilang importanteng paalala. Magbabalik si Errol Nakame sa Kamaong Asero. Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.